guys, can I do this one? Good afternoon guys! Nakakaroon sa Robinson and mangukay ta. Actually, ang first stop na ko diri is kaning the aircon siya, so medyo pricey. Dugay-dugay na siguro wala naka-okay. So let's hope nga ubay-ubay kong makita because wala ko isa nina. My gosh. So diri siya sa taas. I need shorts. Oh guys, can I do this one? Is Princess Polly. I'm not sure if I like it. I like the shirt. Hey guys, so time check. It is 5:08 p.m. and wala ko kasabot sa kong gibati. Nagdodoha ko if mulakaw ko because gitapol ko. Charing. Bataw, so akong gibuhat kay instead na magsikad ko ganiha, naglakaw-lakaw ko na. So, ko sige maglakaw ko para walking ganon. Very init. Nabili na ko nga ako ang portable fan. Sige, ilaban kay nagara-gara makaglakaw. And then pag abot na ko dito, nasa ko na realize ko, nabili na akong yawi. Mara sa nakasulod ko, but nagpahibaw ko daanin ko. Nabili na akong yawi. Kanang manghuwam ko og yawi later. Ang akong plano nga mangukay, after mangukay kay mga pay. Ko if dili ko kakape kay nag-coke ko. Mao to, ko sige take out na lang ko og 24 chicken and then maglakaw ko. Unya kay murag akong mind wa dito medyo lutang. So pag ingon na og kanang sa total ani, I mean expected na ko nga mahal jud dito, especially like naa sila yung mga new. But wala ko nag-expect nga 1,975. Pag ingog 19 ay di na lang ako mag 24 chicken, mag calorie deficit man day ko. May na lang pod na apa ko'y initunon dito nga beef. Pagpadong na ko dito, nasayop pa jud ko og pin na drop off kay SMC side. Kuy ma'am, kung hala grabe kalutang naman ni siya. Although nothing fancy ako mga napalit, very basic man. Nangita ko og something like statement pero akong mga kuan na siya brand pero plain lang ni siya kay na ako'y mga kailangan for content cause need ko og blue. I think nahurot-dan ako blue. And then napakoy usa, dark blue naman siya. Kani kasi si Zara. And then kani siya kaya ako na siya napakita katong dress nga like na ay petticoat. But ganahan ko ani nga dress with the Adidas Tokyo. Kani siya ganahan ko niya as a basic shirt but kuan lang contrast iya hang mga stitch hagabol lang medyo pangit lagi ni. Ay okay lang. Plain lang siya, plain baby pink nga long sleeve ana but ko kabantay nga naa may lace. Kani siya kay Princess Polly. Pila ka ni? 200. I like it. Kay nice iyahang tela. Dili siya kanang murag pilit or like igang. I also love this one. This is in the size medium. So, murag lately ganahan kong mga jorts and then like shirt. Same ani akong isuot ron. Ayan, I really like it. And ganahan ko lately sa combination nga gray and pink. Labhan pa rin ako guys ha. Puro pink no. Wag hap mo kung naka-get over sa akong pink nga obsession. Makita maka kung okay ra, sexy lang siya, sexy ganon. 180. Actually wala man sad ko nakita dito nga medyo like vavavoom. And last 2 pieces nakita na ninyo. Not yet sure pero nagbot-buot lang ko nga I need yellow something. So in fairness ganahan ko ing ani nga mga neckline. Very kanang tita vibes na siya ba. So bagay siya ani akong nakuan. Kani siya guys, medyo mahal siya, 300. Kay if sa mall ko, ang kanang 1.9, I think naana na siya sa 2 to 3 pieces. Nga top lang na siya ha. Feel na ko ni effect na ang ginger shot. Where are we going?
SMC side. Smile if you want a new mama. Plano to na ako mag DTF but naboringan ko sa SM City kay walay playground or like indoor playground nga maganahan si Avery. So, dire na lang me as always. You taste it. Have to taste it. One mo ya. Kimpam. Big okay? Anong one? Dance! Dance! Where are you going? Go XM. So, mangita ta og stevia because I can't live without. Hala, nawala. Nahurot. Dili mo ka pwede mo sit kay mag-pay naman ta. You want to sit na? Carry na lang kami. Good morning guys. Today is content shoot day and it is Tuesday, I think. And it's 1 p.m. I have bad hair day kay wala na ako ng arty kasi I'm so late. Guys, so nanan ko dire ilang isa and I'll just message her. And it's currently 1:44 p.m. Guys, updates. Guys, updates. Na namin sa among second nga content. May ganahan kay ko mag-shoot dire kasi last time nga nag-shoot mini isa. Ganahan kay ko ato. Buang. Over the jog like B-rolls. Happy yarn. Happy ass. Hi guys, welcome back to my YouTube channel and for today, it's August 1 and karon kay mag-meal prep ko. Actually, last minute lang ko naka-decide na sige, i-appeal din ako siya sa kong vlog. Happy August! Yay, yay, yay! Birth month na mo ni Avery. Anong paki nila? Naabot ang ako ang mga gipang pag-grab. Nagtanaw ko sa akong ref niya. Naapa ko yung mga veggies kato akong grocery. Imbis nga maghuwat ko nga madaot sila, giluto na nako siya. Actually, ang kaning cabbage kay half pa ni siya ato. So, napa ko yung other half. Pang side dish lang niya siya. Unya, ganahan kay ko ani. I'm not sure if sakto akong gibuhat, but ang akong ganahan gyud every time mo kaon mi sa Tokyo, no? Kaya ang side dish nila nga kanang cabbage o carrots, ganahan kaayo ko. Yeah, chicken teriyaki, mga na akong go-to. I'm in my calorie deficit I'm pretty sure wala pa na ko siya na-share diri sa akong YouTube channel. I think 4th month or 3rd. I lost track na, pero yes, ang coach na ko kay si Glenn Abukay. O niya, actually, medyo na-stop me pag July kay may kanya-kanya kaming So, niana siya nga, mubawi ko sa August day. Sige, go. So, ang starting weight day nako was 73. Dili dyan na ako ang starting. So, I'm not sure if 73 or around 75, 74. Kay medyo dugay na abot akong weighing scale. So, muna siya akong weighing scale from Xiaomi. Every morning jud ko magtimbang. I'm not sure if healthy na siya, but for me, dili
Ansa siya ingon nga more ako na-obsess sa weight. But ginakuan ako nga akong progress at least every week na siya progress. Dili siguro ingon, dili siguro ganahan og bigla ang payat. So, starting na ako was 73 and right now, mag-fight pa siya sa 67 o 66. But pagbuntag, 66.45. Ni-open siya ko nga stuck ko sa 68, 67. So, ang calories ron hantod sa birthday na ako, I'm not sure nga no pod. Basta, mao lang gi-goal na mo. Gusto lang namin ng may ma-achieve na goal, but under 1,300 calories. Anya, medyo slow ako ang progress ron because wala na kaayo ko'y walking cause na busy ko sa work, edit, nya. Of course, kailangan sa ko magpahinga. Medyo ubay-ubay akong naluto nga kanon. So, daghan kay siya. 3 tacos. Actually, gituyo mo na ako. Kaya para wala ko'y choice kundi mag-meal prep. Nako'y saging. Kabugat para sa overnight oats. So, kung first lutoon kay ground beef. So, kung ginabuhat yun sa kong ground beef kay ako siya i-season with as much as gusto ko nga salt and pepper lang. Medyo nakakaumay po be. So salt, pepper, paprika. Hindi siya kayo ng gahi na ning onion powder o kuan. Ginainit lang din ako siya on its own. Like, di ba mantika naman na sila. Then, ganahan ako mag-add og gamay kaayo nga suka and toyo. May rejugyan na siya, guys. Because medyo lang sihan ko niya. Kainit. See, nagmantika siya ng on its own. Ito ang onion kay ninggahi. I don't know if it's just me, pero lately, ganahan na kay ko gulay. I mean, magsige ko crave o gulay. Mag-crave gyud po kog samgyup, pero gulay, kana gyud. Medyo happy ko nga karon ang mga Grab food or like mga namaligya sa Grab. Kaya naanay sila yung mga option nga gulay. Unya, napoy ka ng murag mini karinderya nga open for Grab. So, yeah, akong mga go-to karon, dili na siya sponsored guys, but akong mga go-to nga gina-orderan kay ang kaning Joe's Larang. Of course, medyo mas pricey siya compared sa kanang atuon gud nimo sa karinderya, pero sa akong sitwasyon, Grab food is the key. So, kani siya Delicioso Food Haven. Isa sa akong ganahan, lamian ko sa ilahang chop suey kay ang may abuhan diha sa Pardo. Basta anything nga naay mga gulay, beans, kangkong, pinakbet, kada ganahan ko magbalik-balik og like order. Napakoy usa. Ano siya? Gelechos Kusina. Medyo balik-balik ako mga gipang order, but I'm sure nga at least healthy ako mga gipang kaon, right? And mas ganahan sa gyud ko mo order na lang kay convenient siya for me, and then wala pa'y sayang sudan. Happy ram sa ko kay mukaon ra pud si Avery. Karon kay ato sa ibalhin na to dito. Katag kay akong balay, ang balay guys. Sige na ko og declutter, but like magsige declutter niya, sige pod og refill og mga butang. So I use this food scale. Onya, kanina lang akong gamiton because kani siya kay katuning pag island hopping na mo niya ganahan ta ko like fruit kineso nya wa na gamit, so gamito na to ron 100. Feel na ko good for 2 servings sila niya akong naluto. How do you tansya? Ay, nanubra pod. So this is 70 grams. Actually, wala ko'y goal, like protein goal. So, ang ako lang yun ron, kay building a habit nga kanang dili na mo overeat o portion control. Mausag yun akong ganahan. So, maani siya ang meal number 1, 100 grams of rice, and kani siya kay 70 grams. Medyo lagpas ni siya sa 70. And then, siguro mag-add na lang ko og ani. Sani side up nga egg. Guys, if ang ani, kay dapat daw siya pahungawon or like ipa-cool muna. Mag-himo na lang ko og oats.
good for 3 years good akong kaya mabuhat because it's too much. Rolled oats, chia seeds, non-fat milk, non-fat yogurt. I like to add yogurt because kabantay ko nga medyo lain og lasa if like milk lang siya. Ang next day okay pa, pero ang third day gyud ang nag-iiba na siya ng anyo. So for my overnight oats, it will be 50 grams of rolled oats, 4 grams of chia seeds, 100 ml of non-fat milk, and magmat na pag ko ani para sa yogurt. 100 grams mo siya. So, i-divide nyo na lang ng 3. So, overnight oats is done. So, this is our chicken breast. Nya, medyo, ano ba man siya, eh? So, frozen pa rin. I don't think maluto nila ko siya tonight. 2 meals for 3 days is okay pa. Usahay, mag 2 meals siya mang gyud ko. Ganahan sa gyud ko nga, if mag 2 meals ko, kay pour siya like rice meal. Magpabukal na lang og kamote. So, kanya akong gamiton. This is also from Red Chef. Same sila atong pink na akong pan. And mauna dyan niya akong ginagamit pang boil sa mga kamote. Anya, I was expecting nga daghang kog kamote nga napalit. Tulo ra di ay. So, sakto ra siya. 3 days. At dahil ginusto ko to, daghang kikog hugasan. Guys, the time check, it is 5:34 p.m. and medyo naka-feel na ko og gutom. So, ang gagawin natin ay kakain malamang. Nakainit. 260 na lang. 150. Naubos na niya. Wala na yung mabili na ni Ugma Cheres. I've been loving this combo. Medyo weird siya at first. Kamote and kimchi. Pero nakabantay ko nung if magkamote ko, maglisod ko og Bangladesh. For the kimchi, dili na lang nako siya itimbangon ang kimchi because kimchi is very low in calorie. So, mausad din mga gipangkaon sa mga taga-Korea ko no. On basta mag-diet.